Hindi nakasama sa lineup yan si Joseph ng Team Geronimo. Kaya nga kayo hiningian ng picture. Official score. Jelly, may tanga na bola. Intindi. Para sa mga Team Globe, number 4. 4-0 official score. Johnny. Makakasuntok talaga ako ng ano ngayon. Number 4. Si number 7 ng Team Globe. Tapi ka ng bola. Ito na mga Team Geronimo. JJ, wala. So 2 points, all 4 official score. Number 4, matake. Pabitin. Wala. Go boss, baka kayo boss. Okman. Para di nag-kicker eh. Geronimo ball. Super, wala. Papi na ng bola. Ito na mga Team Globe. Aliyo. Siya naman ang last 15 seconds to shoot. Wala, rebound. Geronimo ball. Two points para kay Joseph Manting. Geronimo. 2 points para kay number 20 ng Team Globe. Who's favorite? Dalawa yan din dyan. Kami this time out. Captain Balong Geronimo. Captain Balong Geronimo, pumunta kayo rito. Bango nga eh. Sakit ng rot. Hindi nakasama sa lineup yan si Joseph ng Team Geronimo. Kaya nga kayo hiningian ng picture. Ay na. Wait na pre, ayusin lang yun. Rebound ngayon mga Team Geronimo. 6 for official score. All 6 official score. 2 points para kay Johnny of Team Geronimo. Ayun na nagpupunti sa'yo kayo rin siya mo. Team Globe may hawak ng possession. Napatigan kayo ng mga Team Geronimo. Jenny, napatigan din. Enak na yun. Parang tango eh. Jelly, may tanga na bola. Intindira. Basic basket. Kumaki, ayusin mo. 18, 27, tumira ng 3, medyo mahina. Tutor, may tanga ng bola. Tutor, ipinasa. Ang ganda ng play. Tutisoy. Wala. Tapi ka ng bola. Nakuha ni number 10. Number 10 pa rin? Wala. Tapi ka ng bola. Wala pa rin. Sino na napulot? Data boss?
Uriel tumira, wala. JJ nakapulot, sumagkasa. Foul. Lastro, ready jumper. JJ pumasok. Number 4, may tangan ng bola, number 4. Number 4 plus over. Ang ganda ng pasa, ang ganda ba ng tira? Uy, gabi, ang selfish man. Ang selfish play ang tawag doon. Tira na, pinasa pa, Jelly, behind the back. Follows, follows. 27. Jelly, may tangan ng bola, ipinasa, si Jelly pa rin. Jelly, wata crossover, step back, bend, bend. 4, may tangan ng bola, number 4. Uriel, may tangan ng bola. Uriel, pinasa, kay Tisoy. Tisoy, libre, ipinasa ba konto Jelly. Jelly, medyo mahina. Number 10, may tangan. 3 minutes, 30 minutes. Pepper, Jumeli, wala. To Tisoy, wala. 11 in favor of Geronimo. Tisoy, what a nice play, kaso hindi umubra. Jelly nakapulit ang bola. Tinira. Basic basket. Ruben. 38. Nakapulit pa si Tisoy. Tisoy, nakagawan ba? Nakagawan na. Bila na ba? Number 27. Grabe kang mahiday. 13 in favor of Geronimo. Jelly. Panis. Basic basket para kay Jelly. Lapit maglaro no. Number 4, may tangan ng bola. Number 4. Tumira si number 10. Medyo malakas. Tampikan ng bola na pulo ni number 20. Basic basket. 2:30. Subdivision red. Ayun par, di ka sa ganyan par. Dalawang emosyon. JJ, may tangan ng bola. JJ, wata na ang to the pair. Wala. Tisoy, foul. 15-12. Robles, may tangan ng bola. Hindi pala sila ako. 2 minutes after, tumira. Medyo mahina, tabi ka ng bola na makuha. Sino nakapulo? To Jelly susugod. Wala, medyo mahina, tabi ka ng bola na makuha. Ni number 20 na push your left. Taas kamay na Paul. Wala ba tapigan ng bola, medyo na nila side step. Pinasa. Grabe nga din na mag-irap. Jelly boy, may tangan ng bola. Jelly, push Jelly. Wala ba rin.
Subdivision road. Ang ganda ng play, wala pa rin talaga. Number 24, number 24, number 24. Ipinasa, tinira, binalik. Jason Basket. Isang minuto sa Arado. Number ng bata. Number 4. Jelly Boy. Jelly Boy. Jelly Boy. Ayala. Ayala ipinasa kay number 10. Number 10, Robles. May tangan ng bola. 15 seconds to shoot. Kumaitag. Brandon. Ano yung 59? Mr. Jelly to JJ. 25 seconds. Pumasok. 15 seconds. 12 seconds remaining na. 16-17 in favor of Geronimo. 10 seconds. Jake, Tisay, 8, 7, 6, 5 seconds. 5 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Ang ating score, 17-6. Number 11, may tangan ng bola. 15 seconds to shoot. 59, kumaldag na naman. 10 seconds to shoot. Binali pa, pumasok. Jelly ipinasa. May tangan ng bola to Coach Babs. To Tisoy. Tisoy. Nabunutan ka. Number 26, may tangan ng bola. Ipinasa. Tinira medyo mahina. Namuha ni Jelly Boy. Jelly Boy to bola mo. Bola. Tapigan ng bola. Sino nabagaw? Tapigan ng bola. Sendol. 14 seconds to shoot. Number 29 na sundutan pa. Tisoy libre. Wala, dumaan lang sa ring. 8 minutes, 25 seconds remaining. Wala pa rin. To Coach Babs, tabitawan ng bola. Wala pa rin. Pumasok. Jelly, may tangan ng bola. Jelly to Tisoy. To Coach Babs. Coach Babs nakapulot. Tutur. Offensive foul. Ano na ito nilaro? Nagabuti ng taratag. Usman Road. Coach Babs, foul. Pinasa. Number 26. Travel. Traveling violation. Ngayon, naman tigil ka nga. Ang baho ng tumaas. Bola, may tawa ng bola. Bola, ipinasa ay Tisay. Bola talaga. 29 to 24. 24. Travel yun ah. Traveling violation.
Subdivision break, pasok lahat ng pumasok, labas ng lahat ng lalabas. Sa mga pasok na lumasok, sa may labas ng sa may pasok. Sumakay na. Jelly, may tangan ng bola. Jelly, 6 minutes, 35 seconds remaining, 15 seconds to shoot. Pinasa, agalan ng bola. Same ball, 10 seconds to shoot. Bola, 12 seconds to shoot. Galing ang tinawag mo rin. Hirap ko na. Bukod sa ilalim ka na. 6 minutes, 15 seconds remaining. Tutuper, pinira, pumasok na. Lalo dito may papasabo. Yatot nila sa mga tiyo. Number 20, may tama na bola. Number 20, cross jump. Bola. Number 20, cross jump. Pumasok. Masanot. Jelly to Tisol. To Coach Mike. Coach Mike is free moves. Pinalo. Wala. Tapi na bola na bola nyo. Wala. Titigay mo rin. Wala na lang. Napakahalat ng mga person. 22-21 lamang namin. Number 20 tumira. Pumasok. Jelly may tangan ng bola. Jelly susugod. Jump shot. Wala na rin. Tagpigan ng bola. 20 may tangan ng bola. 20 may tangan ng bola. 20 may tangan ng bola. Bola na yun. Yung mga bakit sa ito shoot. Tinira. Ganda. So, pang-magi nyo na. Lagyan na lumabas. Tuber. Long 3. Wala. Tapingan ng bola. Sino nakapulot? Subdivision rep. 4 minutes, 42 seconds remaining. Number 4 may tangan ng bola. Number 4, 15 seconds to shoot. Number 4 ang ganda ng bola, sinabulabog. Eto na, sino ba nakapulot? Sinong nakapulot? Ipinasa. Eto si bola na pamadali. To Jelly Boy, Ben. 4 minutes, 5 seconds remaining. Number 4, may tangan ng bola. 26-23 lamang ang blade, 15 seconds to shoot. 10 seconds to shoot. Nakapulot na. Jelly Boy, dahil talang po kuya. Mahina. Sabi yan, kuya. Para may tato ha. Number 20, may tangan ng bola. Number 20, tinira, wala, tapingan ng bola. Ito si bola, ganda ng player, Coach Pab. Bola, ganda ng player, Coach Pab. Coach Pab is pinong tinira, basic basket. Coach Pab. Number 4, may tangan ng bola, number 4, nag-dribble, iwan, pati pamilya. Claros tumira, wala. JJ na libre, ready na bilas. Ang sakit nun. 3 minutes, Sarado. Christian. Andito na pala ang dalawang puentes. Nakapasok na po. 2 minutes, 45 seconds. Number 1, libre. Medyo malakas. Uriel, kantahin ng bola, ang ganda ng pasa kay JJ Bulanga, kumaltaw, itinira, wala, nagtigan ng bola. 2 minutes, 30 seconds remaining. Nakagawat pa. Kaya na si JJ, libre, ganyan lang dapat. Basic lang ang basketball. Isushoot mo lang sa wing. Lamang na ng isang araw na mahut ng yapang ball. 2 minutes, 15 seconds remaining.
Number 4. Number 4 ang ganda ng play kasi namulabog. JJ pa rin. JJ. JJ. Grabe, pinali-bali-bali pa. Wait lang niya. Number 20, may tara na po. Nabihan sa pag-play. Number 20, 15 seconds to shoot. JJ, pumola. Kasi sa Marlboro Blue. Number 4, may tama ng bola. Number 4, 1 minute, 40 seconds remaining. 15 seconds to shoot. Ipinasa, itinira. Wala, medyo wala kami ka na bola. Tinira bola, number 4, wala pa rin. Sino pinasa? Uriel nakaligtas. Kung mga gawa nila kasi nakapagligtas. 1 minute, 23 seconds to play. And na ginamit 27 ng pero tinira wala pumasok. Jellyboy, ang ganda ng pasa kay Uriel Gurwaldad. Pinasa, what a nice step. 1 minute, sarado. 27 may tama ng bola. 27 to number 10. Wala, tapigan ng bola. Wala pa rin. Sino nakapulot? Pepper, nagmamadali. Muswalgap. 44 seconds remaining. Number 27. Paul, magsipagilid ka nga kayo dyan niya para may tahanan sila tapos di na pumasok ng court. Yeah, gilid lang tayo. Yeah. Thank you, yeah. Salamat sa inyong coverage. Ang ganda ng pasa. Nakikipag-agawan. 10 seconds to shoot. To Jelly. Pumasok. 30 seconds remaining. 20 seconds remaining. Oh, what a nice step. 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dalawang pares, tatlong extra noise. Eliminate ang Marlboro Blue. Tama. Maraming... JJ may tangan ng bola, 15 seconds to shoot. To Uriel na agawan nga lang, 10 seconds to shoot. Super, 10 seconds to shoot. Wala. Tapigan ng bola, 14 seconds to shoot. Number 4, tumira, basic basket. Bali ka nga sa inyo po, dito po. JJ nakatili. Basic para kay JJ, 2 points. Pagtira ng bola na libre, dalawa. Tinira, wala, medyo mahina pa rin ba? Pinasok na. Uriel ang mag-iimbang ng bola. Pinasa kay Tupper, to Kelly. Kelly ngayon nagmamadali. To Tisoy, wala, Tisoy pa rin. Tisoy, ipinasa kay number 4. Number 4. Kaso, medyo malakay. Dahan na, boss. Sino ba ba? Uriel magtatangan ng bola. Uriel to Tupper. Magtangan ng bola. To JJ. 15 seconds to shoot. Pinubulabog ng dalawa. Ganda naman. 15 seconds to shoot. Pinubulabog ng dalawa. Ganda naman din. Ang ganda naman din. Ayun eh. Sino ba siya? Sino ba ba? Sabay binulong sa akin, ayun, tinira ko baldag pa. Gende, grabe, kahit marino. Jelly tuloy. JJ, may tangan ng bola. JJ, ipinasa kay Jelly tumama at pipisay tumira. Wala tapinan ng bola, nakuha Mino. Hindi na nakakuha.
JJ pa rin. Tutupir. Wala talaga. Foul. JJ, foul. Sino ba ba? Pwede nga kita kilala. Dalawa ka na, Kuya JJ. Sino? Pwede na, kumanda ka naman. Wala talaga. Super, may tangan ng bola to Jelly na sundutan ng bola. To number 4, ang ganda naman yun. Kaso wala nga lang. Number 4, may tangan ng bola. Carlo, hindi ko makita. Tinira medyo mahina. JJ to Oriel. Oriel may tangan ng bola. Oriel, 15 seconds to shoot. To Tupir to JJ, 10 seconds to shoot. Wala pa. Sa loob ng kotya, para di na rin pumasok ng kotya mga dadaan. Salamat po. Dan libre itinira, wala medyo mahina. Tapi ka mag-i-inbound. Tumola. Bola ipinasa kay Coach Man. Foul ulit. Taas kami na Polya. Subdivision rep. Ang ganda ng play kaso nabulabog. 5 minutes, 20 minutes, 20 libre. Pumasok ka. 5 minutes, 20 seconds remaining. Good luck sa kanya. Libre na naman si number 4. To Tison, nagmamadali, ipinasa. Wala pa rin, tagpina ng bola. Wala pa rin talaga, hinahalat ang Geronimo. Puspalit. 4 minutes, 30 seconds remaining. Tumira. Wala. Nautala pa. Robles yun. No, ito pa sa Robles. Number 10, it's special. It's a special. Gravity. Ito na si Tisoy. Tisoy may tangan ng bola. Tisoy to bola. Bola na agawan pa. Hindi mo ba si bola? Wala 10 seconds to shoot. Wala 5 seconds to shoot. Pumasok pa. Oo. Wala 10. Eto na. Number 16 may tangan ng bola. Tumola. Pumasok. Warning, delay the game. Warning for delay in the game. Sana kang pamot. 3 minutes sarado. Ito si Kuya ko nagmamangan ng pumasok ka. Naagawan ka. Ito na si Tupir. Pumasok. Wala, di ayos yung sabi mo. Pinapala mo ano pumasok na 2:38 na. 2:38 minutes, 2:34 seconds.
Ang ganda kasi medyo mataas. Nilabas yung bola. Kay Pisoy, Pisoy yun. Pisoy, mag-iinbound ang bola. Running time tamo yan. Hindi ko tama nung yun. Ito ang bola. Bola to Mr. Kelly. Pumasok na, 2 minutes, 9 seconds remaining. 51-47 in favor of Globe. Ang ganda naman yung kaso, kasi mahina, nabutat ako, tapikan ng bola. Tito pero may tangan, ipinasa ka bola, 1 minute 52 seconds. Uy! Puspalip! 24 pala, foul. 24. Sumot. First throw pumasok. Second throw, last throw. Ready jumper. Wala ang ating laptop. 51.8. 1 minute 15 seconds remaining. Tinira, wala tapoy. Wala pa rin talaga. Wala pa rin ba? Super, foul. Subdivision rep. 1 minute 5 seconds remaining. Tak pumasok ya, tak pumasok. Bola pa rin, talunin ang bola. 15 seconds remaining, 14 seconds to shoot. Subdivision rep. Pagkakuwi mo kasi. Ito na naman sa akin, tabi. Doon sa ilalim. Okay, ka. Tabi na malitakar. 10 seconds to shoot. Wala talaga. Sayang naman kasi nagpulot ng kanyang kakampi. Basic basket. 35 seconds. Uy, matatapos ng mga kain na. Mr. Jelly. Woo! Wala talaga. 20 seconds. 15 seconds. Pumasok pa. 10 seconds. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kumot. Number 4, may tangan ng bola. May tangan ng bola si number 4, 15 seconds to shoot. Naagawan ni Pinasa, itinira libre kaso mahina. Bumangka, kumaltab, libre 10 seconds to shoot. Mr. Kelly, pumasok. Isa na lang ang kalamangan ng Globe. Number 10, may tangan ng bola. Number 10. Number 10. 10 seconds to shoot. Kumakaltab. Naagawan. Jay, kasa mo na Jay. 3 seconds to shoot. 3 seconds to shoot. Jay. 3 seconds to shoot. 3 seconds to shoot. Para sa shot clock. 14. Sorry. Jay, labas mo na. 10 seconds to shoot. Wala taluna. Sino nakamuha? Sino ang nananaig? JJ. To Mr. Jelly. Ganun pala dapat. Lamang na ng isa ang team ng Hero. Libre. Pumasok. Ito si Mr. Jelly, ipinasa.
Panis good, palitan ng highlight, 8 minutes 13 seconds remaining. Double. Subdivision group, 7 minutes 55 seconds remaining. Bola, may tangan ng bola to JJ, ready na dulas, nakagawan pa, bola, 10 seconds to shoot. Pumasok na. Number 4, may tangan ng bola. 55-58 in favor of Geronimo. Number 10, may tangan ng bola. Nakagawan ba? Hindi bumabay sa agawan ng bola, parang agawan po lang. Number 4, may tangan ng bola. Itinira ni number 23, wala. Tapigan ng bola, nakuha ni Mr. Jelly. Mr. Jelly, grabe ba? 6 minutes 55 seconds remaining. Tinirang wala, tapigan ng bola. Oscar Howard. Subdivision group, 6 minutes 43 seconds remaining. 60-55, lamang ng 5 ang Geronimo. Fourteen seconds to shoot. Wala, JJ nakapulit, tinira, wala pa rin, tapikan ng bola. Wala, sino nakapulit? JJ na yung magpatahan para sa bola, nakuha ni Coach Juan. Coach Juan stands sa execute to JJ, kumaltad. Dahil sa group. Oras siya. 10 minutes 57 seconds remaining. Wala nga ng bostro. So, wag astro. $55, 61. Animang kalamangan ng Geronimo sa loob ng 5 minutes. 55 seconds. May taos na ako. Grabe. Fourth quarter, 5 minutes 43 seconds remaining. 16, 15 seconds to shoot. $15 minutes 20 seconds remaining. Mr. Jelly, nakabawan ba? 9 seconds to shoot. Tinira, pumasok, bola, 3 points. 4 minutes 55 seconds remaining para sa ating fourth quarter. Wala na, inaalat na sila. Ang ganda ng pasa, bola, libre. Pumasok pa, 4 minutes 40 seconds remaining. Wala. Yan na, dinali. Wala na naman, hindi makabutas. Nakabutas din. 4 minutes 20 seconds remaining. Mr. Jelly to prepare 15 seconds to shoot. Tinira, pumasok na. Time out.
Good. Time out. Ready to out eh. Dead board lang yan, boy. Dead board. Dead board mo. Number 4, may tangan ng bola. 68-57 in favor of Geronimo, 3 minutes 40 seconds remaining. Tinira ni number 4, mahina. Foul, JJ. Seconds to shoot. Blocking foul para kay Mr. Jelly. Hey, oi! 3 minutes sarado. Nabutatan ni Coach Van. 14 seconds to shoot. My God! Nakabutas din. 2 minutes, 50 seconds remaining. Two minutes, 43. Muswaldo. Taas kamay. Number 10, Lopez. Coach Babs. 2 minutes, 33 seconds remaining. Nakagawin pa ni Coach Babs. Nakagawin pa. Spin move. Subdivision road. Foul. Mr. Jelly. Mr. Jelly, tatlo ka na. Tinira, wala, libre. Itinado, 2 minutes, 15 seconds remaining. 61-68, dito na lang ang hinahabol na kalabangan. Mr. Jelly, si Coach Babs, naagawan pa. 1 minute, 55 seconds remaining para sa ating last quarter. Seven. 1 minute, 42 seconds remaining. Libre, pumasok pa. Dadaan, pumasok din. 1 minute, 33 seconds remaining. JJ. Pumasok din. 1 minute, 20 seconds remaining para sa ating fourth quarter. Okay, wait lang. May napatikol. Sorry. Wait lang bro. Robles to number 4. Number 4. Tinira ni number. Wala. Tampigan ng bola. Sino nakakuha? Servo lang tinawag mo rin. Dahil na po mo. Wala sarado. 72-63. 1 minute sarado. Tampigan ng bola. Servo. 59 seconds. 57 pala. 57. 57 seconds ah. 57 seconds. Nakakabutas pa. 54 seconds. Galing na ba? 50 seconds.
Fifty seconds. Tinira. Talunan. Taas ka mo, boss. Pepper. Pepper. Ilan na si Pepper? Volleyball technical team ng Geronimo. Pepper, 3 na ang imong foul. 65-72. First row. Pumasok ang ating first row. Second row, last row. Ready jumper, 45 seconds remaining. Sige po. Wala. Tatigan ng bola. Na libre. 41 seconds. Offensive foul. 38 seconds. 38 seconds. 38 seconds. 38 seconds. Dana po, boss. Wait lang. Ano po? 38 seconds. Atid sa inyo. 38 seconds. 38 seconds. Mr. Jelly. Kahagawan pa. Nakabutas pa. 32. Isay yung pinasa. Paano solvent? Taas kami na lang ng foul idol. Number 4 foul. 29 seconds. 68-72. Pumasok ang ating first row, second row, last row, ready jumper sa talunan. Wala ang ating last row, talunan ng bola, libre si number 4. Wala pa rin, pinapon ng bola, Tisoy. Foul number 10, 22 seconds. 5 lang sana. Spider-Man, penalty. 22 seconds. First half ni Kuya Mutisol. Wala ang ating basta sa Pelasto. Ready jumper. Libre. Tinira, wala, tapigan ng bola. Gagabulot, 13 seconds. Oras. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ang